hi guys so it's been a while since I did upload so for today's video is we'll be talking about tip tips for low-income families like us and these are the tips that I've learned from my mother and I'll be sharing this to you I hope um, I can give you some ideas on how to leave and paano pagkasahin ang sweldo buwan buwan and but before that please subscribe to my youtube channel para mas ganahan pa ako, gumawa ng mga videos like this. So let's go to the video. Number one is unahin po ang bigas. So dahil kapag may bigas na tayo, so um, madali na lang na nating maghagilap ng ulam, tiba? And then let's go to number two is magtanim na magtanim po tayo sa mga bakanting lupa. Dahil pag may sabi nga nila pag may tinatanim, may aanihin so tulad po sa amin is marami kaming kalamansi na tinatanim sa mga recycled containers so nabenta namin sa 3 uh, pieces 5 pieces. so um konting kita na yon and which is sobrang nakakatulong sa kita natin and number three is pahalagahan ang bawat sentimo So, sabi nga ng iba, madalas pag maliit na barya, wala ng halaga sa atin. Pero, alam niyo ba na ang mga groceries ultimo uh, 0.5 centavos is nakakaltas sa yan sa total bill na pinamili mo. Pag hindi ka masuklian, extra income na nila yon At kabawasan na sa'yo. Likumin ang mga loose change at dalhin tuwing na grocery. Um, uh, dapat po mag-ipon ng bawat sentimo sa kwan na yung nakikita. And let's go to number four is huwag bumili ng bago kung pwede naman yung luma. Tulad ng ang uh, mga ukay ko. Okay lang kung hand me down na damit. Basta malinis po at presentable, di ba? So shout out sa mga mahilig sa ukay-ukay diyan. Number five is quality versus quantity. For example, is kung bibili lang din naman, kunwari, gamit ng bahay, make sure na subok at garantisadong mapapakinabangan ng matagal. Kung mura, ngunit mabilis namang masira, madalas ay mas magastos yun. Subukan yung formula na pay per day. Sulit ng for 15k na sofa kung 10 years mo naman yung gagamitin. Papatak na 4 pesos lang ang gastos niyo sa pag-upo at pag-relax na medyo mahal na sofa. Number 6 is sanayin ang pamilya sa mga lutong bahay na magulay, like magulay na ulam. Ipatikim lamang ang fast food tuwing may okasyon. So 'yun lamang po ang ating ang aking 6 tips kung paano po makatipid. So kahit may kaya kayo ay ugaliin nyo ang maging masinop na pamumuhay para masanay din ang mga anak nyo na manonood nyo. Ipakilala sila sa pagtitipid ng tubig, kuryente at pera. Ipakilala din ang savings at investing. So yun, yun lamang po ang aking tipid tips for low income family. Thank you for watching!